Nandito na po tayo para i-share yung ating inihanda para sa inyo ngayon. And mamaya po mag-share ako ng recipe para sa inyo. But then, ang gusto ko lang pong i-share sa atin ngayon ay prevention on earthquake po. Dahil alam naman natin na nagkaroon na po ng drilling sa Pilipinas para sa earthquake na yan, 'di ba? So kailangan po nating paghandaan. Actually, excuse me po, dito sa Japan ang earthquake is para sa kanila is natural na lang. But then sa ating mga foreigner na nandito ay talagang kapag may nararamdaman tayo, oops, earthquake na naman. But then ang mga Japanese parang normal na lang sa kanila dahil alam naman natin na ang Japan ay isa sa pinaka earthquake prone po. Pero sa Pilipinas ay talagang nakakatakot para po sa lahat. So ano po ba ang gagawin natin pag pag nagkaroon ng earthquake? So may mga list po tayo dito na galing po sa Republic of the Philippines Department of Health po. Yan po. Yes, basahin ko na lang po sa inyo. 'Di ba? Ang sabi, the earthquake of the shaking of the earth caused by wave moving on below. Ayan, so yun na. So yung earthquake daw ay sa ilalim The earth surface and causing surface faulting, tremors, vibrations, liquefaction, landslide, aftershocks and or tsunamis and points earthquake. So the following should be done before, during or after the earthquake. Ayan po yung natin. Ano po ba ang gagawin natin? Okay, before the earthquake, so ano bang dapat natin gawin? Develop an emergency plan. Ayan ang napaka-importante. Familiarize yourself with your place of work or residence. Yan. Take note of hotlines and emergency numbers. Meron po tayong isi-share mamaya dyan. Pero wala po ako sa Pilipinas, pero dito sa Japan meron po. Yan. Prepare a supply kit. Yan. Foods, water, and clothing. Yan. So at least we have 72-hour kit. So, for your information po, ako po ay mayroon po niyan, 72 hours kit. So, naka-backpack po ako palagi. What I mean is, naka-ready po yung backpack ko palagi. So, with complete, may water, yan, first aid. Yes, during the time kasi, of course, maganda rin na may mobile, kaya lang pag wala din namang internet connection, di rin tayo makakakontak, diba? But then, we need that. And whistle, salbato po, yan. Number 1, flashlights. Yes, hindi natin maiwasan minsan, lalo na pag nagkaroon ng earthquake sa gabi, is kailangan natin ng flashlight or kandila or yes, mga posporo at least, no? Yan po yung number 1 na kailangan natin. Kasi ang hirap talaga pag kakapa-kapa sa dilim, So, be sure po na yung flashlight ninyo ay may battery naman. And of course, kung makapaghanda tayo ng maliit na transistor, yung parang portable siya. Meron kasi yung mga packet ngayon na mabibili lang naman natin na sa napakamurang halaga. And yan po ang unang gagawin natin. So, kailangan po tayo magkaroon at least 72-hour kit. So, yan. Wala naman pong mawawala siguro. Gagawin natin yan. So, alam ko po sa Pilipinas, lalo na sa medyo, let's say sabihin na natin na matindi ang pangangailangan or, sakto-sakto lang yung, nila, yung pangangailangan nila sa pang-araw-araw. So, siguro ay hindi mahirap na magtabi tayo. Let's say once a week, isa o dalawang sardinas na isasama natin sa groceries natin. Kasi hindi naman natin namamalayan yan na, oops, sabi mo hindi mo namamalayan, nakasampung sardinas ka na pala, no? O diba? Hindi masakit sa bulsa. Kasi once na binigla natin bumili lahat ng pangangailangan natin sa earthquake o ihanda,
baka yung budget mo sa isang buwan ay doon mapupunta, talagang masakit sa bulsa nga yun, ano? Malaking bagay na rin yun. Ayan po. Ayan po yung first na gagawin natin. And then, next is during an earthquake. Yan. Number 1, do not panic. Remain calm inside if you're inside the building. Yes, tama po yan. Dahil na-experience ko yung pinaka-big earthquake dito. That was March 11. That was a few years ago. I think 4 years na ba nangyayari yon. So, I was on the 9th floor. So, ako'y nagpanic, but then my next door, lumabas ako, and then sabi niya, you have to go back inside the house. Kasi mas safe daw sa loob ng bahay. Yes, tama nga naman, no? Dahil di natin alam kung ano may malalaglag, and so on. Do not jump from the building. Oh, yan ha. Leave the building as soon as possible. Yes. Kung nasa baba na kayo, of course, kailangang umalis kayo dyan pag pero pag nasa loob kayo, napakahirap, di ba? But then, hindi mo pwedeng sabayin kasi yung pag-shake and then saka kalalabas, lalo pag nasa taas ka. And take note, huwag kayong gagamit ng elevator. Pag may earthquake, automatic yan nagsa-shutdown. Hindi yan tumitigil. Baka matrap kayo sa loob. So, use stairs po, no? Yan po. So, ayan, if the building is structurally sturdy, stay inside and brace yourself in a doorway or stay beside or underneath sturdy furnitures. Ayan. Tama po. And yan, one thing na advice nila is if you have a table daw sa loob ng bahay, if there's an earthquake, secure yourself under the table po. Yan. And of course, kung nasa loob kayo ng unit nyo, be sure po na buksan na lang ninyo yung pintuan ninyo kahit konti lang. Kasi, bakit? Once na nag-shake siya at nagkaroon ng konting yung building, yung let's say, nag-deform. So, of course, may tendency din na yung pinto mo ay hindi mo mabubuksan dahil na-deform nga yun. So, leave the door open so when it comes na may earthquake po, and of course again, avoid po na stay away from those falling like cabinet dito po sa Japan. Ay nakikita ko po sa mga building o sa mga bahay ng mga pinagtatrabahuan ko na yung cabinet nila is from wall until dun sa top ng cabinet. Meron silang inilalagay na parang pantukod, which na nabibili talaga yon. So, secured yon. Hindi siya kaagad-agad matutumba. But then, paano kung hindi siya secured, diba? So, we need to stay away, diba? Yun po yung isang natin doon. And then, if nasa labas ka, move to an open area. Yes, tama po yun. Mangyari po, during the earthquake here in Japan po, makikita mo ang mga tao ay walang naglalakad sa pathway. What I mean is yung para sa mga daanan ng mga tao. Bakit? Tabi po yun ng mga building, di ba? Lahat sila dumadaan sa kalsada. So, yun po yung isang na-observe ko during earthquake po. Yan. Hindi ka naman sasagasaan ng mga sasakyan dahil yun. Alam nilang during that time is talagang doon ang mga tao. Excuse me po, no? Ayan. If you're driving, pull over to the side of the road. Ayan. Yes, pull over po. Stay as low as possible inside the vehicle. So, yan sa mga nagda-drive, no? So, you have to stop and you pull your car on the other side. So, for safety, no? Ayan po yung mga iba, mga tips during the earthquake po. Okay. After the earthquake naman, yan. Andyan na yung panic tayo anyway. So, minsan nagkakaroon na may mental block tayo, parang nagkakaroon ng konting shock ba, di ba? Stay calm, di ba? Stay calm lang tayo. Relax lang ba? Tapos na yung earthquake, so ano bang dapat natin gawin? Okay.
Mangyari minsan pag may earthquake, di natin alam kung na-injured tayo, meron na pala tayong sugat, di natin namamalayan yan. Check yourself if you have any injuries. Or, sa mga pamilya mo naman, i-check mo din, di ba? Or may mga na-trap, people near you, or the people or in an affected area. So, di ba? Yan. If ever na there's an injured, so, excuse me po ulit. Of course, seek medical help, check out for hazard in your surroundings. So, kailangan din maging aware tayo after the earthquake dahil sometimes, so, hindi natin namamalayan na akala natin yung building na kinalalagyan natin or close to us kasi tapos na yung earthquake ay safe na siya, 'di ba? Tumigil naman na yung 'di ba, yung shake, 'di ba? But then meron yung mga suddenly nagko-collapse, so yung aftershock ba? Yun ang doon. So we have to be aware of that na maging maingat din po tayo. Check waters and electric lines for defect or damage. Yan, sa bahay mo yun And then, yes, kung meron tayong transistor, or of course, kung once na malakas yung earthquake, so may possibility na mawawalan ng kuryente, di ba? So, if we have transistor, we have the battery. So, at least makakasagap tayo kung anong nangyayari na sa paligid natin. di ba? Ayan po yung isang advantage ng may transistor. So, ayan. Number 1 po, i-check din po natin kung yung mga gas natin ay nagkaroon ng depekto dahil alam naman natin na ang mga gas ay delikado yan. So, there's a tendency na sasabog, di ba? Yes. Evacuate immediately if you smell gas. Tama po, dahil delikado tayo dyan. And yes, as I said earlier, na stay away from the damaged building dahil may tendency tuloy-tuloy din yon na magko-collapse. Ayan po yung konting tips sa earthquake. Ayan, we have a hotline here, but this one is in the Philippines. So, of course, ang Pilipinas po ay hindi nakaranas ng malaking or earthquake po. But then, medyo may pinangangambahan tayo. So, we have to be aware. We have to be alert. And, yes, kailangan din natin maging handa. Ang hotline po ng Department of Health is 711-1001-202. Ayan po. Yan po yung natin. Ang ating hotline po. So, kung gusto niyo ng more information about earthquake siguro, so you can contact this hotline para magbigay ng ideas or whatever we want to know about more about the earthquake. Ayan naman po. And dito naman sa Japan, so paano ba ang ng earthquake po? So lalo na sa ating mga foreigners. So alam po natin na dito po ay excuse me po. More on may mga city halls na nakakapag-communicate na rin po sila sa English sa mga nila sa hotlines nila. But then more on is Japanese pa rin po. Yan po ang problema sa ating mga foreigners. So yan. Okay. Basahin ko po ito sa aking actually meron po akong ito po. Papakita ko po sa inyo, yan po yung aking dala-dala ko po ito palagi sa aking bag. Yun is po yung aking emergency po for earthquake po. Yan, ayan po. Okay, i-on off muna natin yung para at least sure tayo na naka-record tayo dahil it's